Another day, Ginagawa another mo. vlog. Yan, Ginagawa naglalaro mo. yung mga kaibigan natin ng basketball. Yan. So, ako naman, nandito kila nanay. Yan, pag gusto ko silang tignan, nandyan yung drone natin. Pakita natin sila. So, ito yung ating place, no? Malamig. Sa ilalim ng puno ng mangga. So, ito yung Mount Arayat, no? Ito yung pinagmamalaki namin mga Kapampangan. Ang Mount Arayat, no? So, ang ganda ng kanyang view dito. Pagka nandito ka sa amin, no? Enjoy the ride, guys. Salamat sa panonood. God bless us all.